Magandang umaga mga bata at sa inyong mga kasama sa bahay. Andito na naman ako si Teacher Diana Lynn para turuan kayo at para maghatid ng panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang asignaturang MAPE at tatalakayin natin ang tungkol sa component na arts. Tama, mag-arts na naman tayo ngayon. Excited ka na ba? Okay, tayo ay nasa quarter 3, week 3. Ang ating paksang aralin ay tungkol sa pagtatak gamit ang kamay. Narito ang ating mga layunin. Sa aralin ito, makalilikha ka ng imprenta sa pamamagitan ng paglagay ng pangkulay sa iyong kamay, daliri, palad o iba pang bahagi ng iyong katawan at paglalapat nito sa papel, tela, pader o sahig. Pag sinabi natin imprenta, ano nga ulit yun? Okay, very good. Ito yung mga bagay na inilalapat natin sa kulay at ginagamit nating pantatak. Pero ngayon ay gagamitin natin ang imprenta sa pamamagitan ng paglalagay ng pangkulay sa ating kamay, daliri, palad o iba pang bahagi ng katawan. At ilalapat natin ito sa papel, tela, pader o sahig. Okay. Handa ka na ba sa ating panibagong aralin? Kung handa ka na, buksan ang mata, buksan ang tenga, at sa aralin, ikaw ay maghanda na. Oh, nasubukan mo na bang magkulay gamit lamang ang iyong kamay? Opo o hindi po? Okay, ano-ano ang mga disenyo o larawang iyong mabubuo sa pamamagitan nito? Mag-isip ka nga na maaari mong mabuong disenyo o larawan gamit ang iyong mga kamay. Okay, ano kaya ito? Sige, sabihin mo muna sa kasama mo sa bahay. Tapos mamaya ay alamin mo kung tama ba ang iyong sagot. Kung babanggitin ba ni teacher ang nabuo mong kaisipan na maaari maging disenyo ng iyong kamay. Okay? Narito ang isang halimbawa upang makalikha ng imprentang tulad ng mga bakas ng paa ng tuta. Alam mo ba yung bakas ng paa? Okay, ito yung footprint ng tuta o yung maliit na aso. Okay, nakakita ka ba ng bakas nito? Okay, kung nakakita ka, very good. Kung hindi naman, ipapakita ko sa iyo mamaya ang halimbawa ng bakas nito. Ang mga kailangan natin na kagamitan ay, una na dyan ay toyo. Kahit anong toyo, ha? Kahit na anong brand. Sumunod naman ay platito, maliit na plato. At papel, bond paper. Okay? Narito ang mga hakbang na kailangan natin sundin para malikha natin ang imprenta na katulad ng bakas ng paa ng tuta. Una, maglagay ng 3 kutsarang toyo sa isang platito. Pangalawa, idampi ang hinlalaki sa toyo at ilapat sa papel. Pangatlo, idampi naman ang hinliliit sa toyo at maglapat ng 3 bakas nito sa ibabaw ng bakas ng hinlalato. At pang-apat, gumawa ng 3 pares nito na may pataas na direksyon. Okay, para mas lubusan mo pang maunawaan ang mga hakbang ng paggawa ng ating sining o arts,
Narito ang video ni Teacher Diana Lynn para gabayan kayo sa pagsasagawa nito. Okay? Sige, panoorin mo mabuti ha. At maaari mo ring sabayan. Okay? Gagawa tayo ngayon ng imprentang katulad ng bakas ng paa ng tuta. Ang mga kakailanganin natin ay toyo, platito, at papel. Maghanda ka na ng mga gamitang ito para makalikha na tayo ng imprentang bakas ng paa ng tuta. Handa na ba ang mga kagamitan mo? Okay, mag-umpisa na tayo. Narito ang mga hakbang na kailangan mong sundin. Una, maglagay ng 3 kutsarang toyo sa isang platito. Pangalawa, idampi ang hinlalaki sa toyo at ilapat sa papel. Tatlo, idampi naman ang hinliliit sa toyo at maglapat ng 3 bakas nito sa ibabaw ng bakas ng hinlalato. Gumawa ng 3 pares nito na may pataas na direksyon. Ulitin mo lamang ang mga hakbang hanggang sa ikaw ay makabuo na ng 3 pares ng mga bakas ng paa ng tuta. Ayan na po ang ating artwork na imprenta. Imprenta na katulad ng bakas ng paa ng tuta. Thanks for watching. If you enjoyed this video, please don't forget to like and subscribe Teacher Diana Lynn. Thank you! Narito naman ang isa pang halimbawa upang makalikha ng imprenta ng mukha ng tao. Ang mga kailangan ay basang tela na hindi maliwanag ang kulay at polbos o arena. Ang mga hakbang na kailangan sundin ay, una, kumuha ng malinis at basang tela na hindi maliwanag ang kulay. Halimbawa, kulay pula ay kulay itim, pula, kayumanggi,
kahel, bughaw o luntian ang kulay ng tela na gagamitin natin. Pangalawa, budburan ng pulbo o arena ang iyong mukha o ng ibang tao. Siguraduhin nakapikit ang mga mata at nakatikom ang bibig. Pangatlo, itingala ang ulo at maingat na ilapat ang basang tela sa buong mukha. Pang-apat, dahan-dahan itong tanggalin upang manatili ang bakas ng iba't ibang parte ng mukha sa tela. Okay, para maunawaan mo ang mga hakbang, gumawa ako ng video para magabayan ka sa ating gagawin para sa imprenta ng mukha ng tao. Okay? Panoorin mo itong mabuti ha at sundan mo. Gagawa naman tayo ng imprenta ng mukha ng tao. Ang kailangan natin ay isang basang tela. Kailangan matindad ang kulay. Halimbawa nito, kulay itim. At kailangan natin ng polbo, kaya harina. Okay, handa ka na ba? Okay, una, lalagyan natin ang ating mukha ng polbos. Siyempre, kailangan madami polbos para ang imprinta ay talagang babakat. Dapat nakapikit at makasarad ang bibig. Meron na ba lahat? Okay. Gagawin ay titingala tayo at ibabakat natin ito sa ating mukha. Okay, ready? Subukan natin. Kita niyo ba ang imprenta ng funny teacher? Okay. Maraming salamat po sa inyong panonood. At kung nagustuhan niyo po ang videong ito, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel, Teacher Dianaline, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Salamat! Bukod sa mga kagamitan o bagay mula sa kalikasan, maaari ka rin lumikha ng sarili mong imprenta gamit ang iba't ibang bahagi ng iyong katawan. Narito ang iba pang halimbawa na gumagamit ng iba't ibang bahagi ng katawan sa pag-imprinta. Okay, tingnan mo ito. Ano-anong bahagi ng katawan ang ginamit dito? Okay, very good. Ito ay ang kamay at paa. Ang mga kamay at paa ay ginamit dito bilang pag-imprinta. Anong disenyo ang nalikha dito? Okay, sa mga kamay, ang disenyong nabuo ay bulaklak. Sa mga paa naman, ang disenyong nabuo nito ay mga dahon. Okay, naisip mo ba yung kanina nung tinanong kita kung anong maaari mong mabuong disenyo gamit ang iba't ibang bahagi ng katawan? Okay, kung hindi naman yan
ang nabanggit mo, meron pa akong iba pang halimbawa. Baka ito yun. Ano naman ang disenyo na buo natin? Okay, ito ay ang paru-paro. Anong bahagi ng katawan naman ang ginamit dito? Okay, mga paa. Ang mga paa ay ginamit bilang pakpak ng paru-paro. Ito pa yung halimbawa. Okay? Maaaring magkaparehas ang kulay ng pagpakpak ng paru-paro. Okay? Ito pa. Maaari rin tayo makalikha ng mga iba't ibang hayop pa gamit ang ating mga bahagi ng katawan katulad na lamang nito. Ano ang nalikha dito? Okay, maaaring ito ay swan o kaya flamingo. Alam mo ba yon? Okay. Ito naman, ano ito? Okay, maaaring ito ay ibon o kaya sisiyo. At ito naman? Tama, yan ay isang giraffe. Okay, sa mga nalikhang disenyo dito, ano ang ginamit na bahagi ng katawan na pag-imprinta dito? Okay, very good. Ito ay ang mga kamay. Okay, 'di ba? Napakadami nating maaaring mabuo na disenyo gamit ang ating kamay o nang gamit ang iba't iba pa nating bahagi ng katawan. Okay? O para sa ating gawain isa, pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa pag-imprinta ng paa ng tuta. Lagyan ito ng bilang 1 hanggang 4. Isulat ang sagot sa show me board. Okay, handa ka na ba sa iyong show me board at marker? Sige, umpisa na natin. Letrang A, idampi ang hinlalaki sa toyo at ilapat sa papel. Letrang B, maglagay ng 3 kutsarang toyo sa 1 platito. Letrang C, gumawa ng 3 pares nito na may pataas na direksyon. At letrang D, idampi naman ang hinliliit sa toyo at maglapat ng 3 bakas nito sa ibabaw ng bakas ng hinlalato. Okay, alin dyan ang lalagyan natin ng unang bilang? Alin dapat ang maunang hakbang? Okay, very good. Ito ay yung letrang B na maglagay ng 3 kutsarang toyo sa 1 platito. Okay, sumunod naman. Ito, tama. Yung letrang A, idampi ang hinlalaki sa toyo at ilapat sa papel. Okay, nasaan ang pangatlo? Yan ba ay letrang C o letrang D? Okay, ito ay ang letrang D. Na idampi naman ang hinliliit sa toyo at maglapat ng 3 bakas nito sa ibabaw ng bakas ng hinlalato. At ang huli, pang-4 na hakbang. Okay, ito ay letrang C na gumawa ng 3 pares nito na may pataas na direksyon. Okay, tama ba ang iyong mga sagot? Very good, mahusay kung ganon. Para sa ating gawain 2, pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa pag-imprinta ng mukha ng tao. Lagyan ito ng bilang 1 hanggang 4. Isulat ang sagot sa show me board. Natatandaan mo pa ba ang mga hakbang natin sa paglikha ng pag-imprinta ng mukha ng tao? Okay, sige, pagsunod-sunurin mo ito ha. Letrang A, itingala ang ulo at maingat na ilapat ang basang tela sa buong mukha. Letrang B, dahan-dahan itong tanggalin upang manatili ang bakas ng iba't ibang parte ng mukha sa tela. Letrang C, kumuha ng malinis at basang tela na hindi maliwanag ang kulay, halimbawa itim, pula, kayumanggi, kahel, bukhaw at luntian. O letrang D, budburan ng pulbo o arena ang iyong mukha o ng ibang tao. Siguraduhin nakapikit ang mga mata at nakatikom ang bibig. Okay, alin dyan ang mauuna na hakbang?
Okay, lagyan mo nga ng bilang isa. Okay, sabihin mo nga ang iyong sagot. Very good. Ito ay ang letrang C. Kumuha na malinis at basang tela na hindi maliwanag ang kulay. Okay, alin naman ang kasunod dito, yung pangalawa? Okay, very good. Ito ay ang letrang D. Budbura ng pulbo o arena ang iyong mukha o ng ibang tao. Okay. Alin ang pangatlo? Okay, very good. Ito ay letrang A. Itingala ang ulo at maingat na ilapat ang basang tela sa buong mukha. At ang pang-apat? Tama, dahan-dahan itong tanggalin upang manatili ang bakas ng iba't ibang parte ng mukha sa tela. O tandaan, bukod sa mga kagamitan o bagay mula sa kalikasan, maaari ka ring lumikha ng sarili mong imprenta gamit ang iba't ibang bahagi ng iyong katawan. Katulad na lamang ng ipinakita ko sa iyo mga halimbawa kanina ng Artworks. Okay? Apunan ang mga patlang ng wastong salita upang makabuo ng makabuluhang kaisipan tungkol sa aralin. Ang ating pamimilian ay paligid, paraan at bahagi. Okay, babasahin ko muna ha. Saka mo isipin ang iyong sagot habang binabasa ni teacher. Okay? Maraming patlang sa malikhain at kakaibang paglikha ng sining. Kabilang na rito ang paggamit ng iba't ibang patlang ng katawan sa tulong ng mga bagay na matatagpuan lamang sa patlang. Tandaan na malaki ang naidudulot ng pagkamaparaan at orihinalidad sa pagpapaganda ng isang likhang sining. Okay, sagutan natin. Naunawaan mo ba ang kaisipan nito? Sige, sagutan natin itong unang patlang. Maraming patlang sa malikhain at kakaibang paglikha ng sining. Anong ilalagay natin dito? Okay, very good. Ito ay paraan. Kasunod, kabilang na rito ang paggamit ng iba't ibang patlang ng katawan. O ano lalagay natin? Mahusay. Ito ay bahagi. Okay. Sa tulong ng mga bagay na matatagpuan lamang sa patlang. Okay. Anong sagot? Tama. Ito ay ang paligid. Okay. Basahin natin ang nabuo nating kaisipan. Okay. Sabayan mo ko ha. Maraming paraan sa malikhain at kakaibang paglikha ng sining. Kabilang na rito ang paggamit ng iba't ibang bahagi ng katawan sa tulong ng mga bagay na matatagpuan lamang sa paligid. Tandaan na malaki ang naidudulot ng pagkamaparaan at orihinalidad sa pagpapaganda ng isang likhang sining. Okay, very good. Natapos na naman natin ang ating panibagong aralin. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa araw na ito para sa ating asignaturang art. Tayo ay maggagawa na o ikaw ay magagawa na ng iyong likhang sining o iyong imprenta gamit ang kamay o iba't ibang bahagi ng katawan. Sana ay naunawaan mo ang ating aralin sa araw na ito. At kung hindi mo naman masyado naunawaan ito, ay maaari mong pa rin balik-balikan. Ulit-ulitin ang video lesson na ito para maunawaan mo o hanggang sa maunawaan mo ang parte na hindi mo naunawaan. Okay? Ako muli si Teacher Diana Lynn, ang inyong guro na nagtuturo sa bawat panibagong aralin. Hanggang sa susunod, paalam!